Ilang market vendors umalma sa pagpwesto ng baratilyo sa lungsod ng Dagupan. Sundan sa report ni King Guevara. Nagsimula ng magtayo ng mga baratilyo sa Galvan Street sa Dagupan City. Ang ilan, abalang naglalagay ng mga paninda sa kanilang pwesto. Ang iba naman, nag-aayos ng linya ng kuryente. Pero para sa ilang market vendor na dating nakapwesto sa lugar, pasakit umano ito para sa kanila. Nahihirapan mo kami, sir. Wala ho kaming mapagpwestuhan, wala kaming makain. Kaunti lang naman ho ang tinutubo namin dito. Ayon sa lokal na pamahalaan, pinayagan nila ang baratilyo ngayong taon, pero kalakip nito ang mas mahigpit na pagpapatupad ng health and safety protocols. May mga nakabantay na market marshal sa lugar. The street is not yet open kasi hindi pa tapos. So dahil there's a lot of request for livelihood opportunities, so sabi ko sige, payagan na lang natin sila na maglagay for the time being. Anyway, for the Christmas season lang naman yon. Inirekomenda naman ng Health Authority na limitahan ang pagpasok ng mga mamimili. One of the things na i-impose ng city is ililimit yung number of tao na papasok since ma-monitor naman kung ililimit natin yung pagpasok, no? Hindi yung sabay-sabay na nandoon. Magtatagal ang baratilyo hanggang sa katapusan ng Disyembre. Kasama si Jing Dakanay, King Guevara, Balitang Amyanan.